do this. Huh? Lin. Downhill tayo guys. Ito yung galing ng view deck sa Mapita. Sarap, downhill. Sana ganito lahat. Yan Zambales view sa kalikasan. So time check 10:30. Makit kami dito 7:30. So 32 hours na akyatan. Grabe akyatan. Dito tayo. Yun, ganda ng view. Paring Ezekiel. Dalawa lang ulit kami kasi sama daw yung pakiramdam ni Father Roland. Shoutout pala kay Father Roland. Hindi tayo sinamahan, hindi na nakasama si paring Ezekiel. Yun tayo guys. Sarap dito. Oh yeah. Konting badyak. Yeah, boy. Overlooking ang Daang Kalikasan and then Zambales. Daang Katutubo. Yeah. Here, downhill lang kami. See you.